August 7, 2017, noong naging maingay ang pangalan ni Orishef. Ano nga ba ang totoong istorya sa likod ng pangalang naging matunog noon sa social media? Tara, simulan na natin ang kwentong ito. Ang totoong pangalan ni Orishef ay Marjorie C. Cua, na nakatira sa Malinta, Valenzuela, Manila. Ang misteryo na ito ay unang napansin ng isang netizen na nagngangalang Giancarlo Cunanan Asuncion. Noong makaraang mabasa niya ang isang comment sa post na kanyang pinapollow. Sabi sa comment na ito ay, "Good PM, Lamu Suzy, I have a friend. I call her Suzy but her real name is Susan. Single and still available. Hope she's listening. Same here. Gusto ko ganun cremate pag nauna ko sa hobby ko. Ka-spread the ass sa isang place na body of water or beach me and my family used to spend time together." Dahil sa medyo weird na comment na ito, ay na-curious ngayon si Giancarlo. Kanyang tiningnan ang Facebook timeline nito. Dito ay nagulat siya sa kanyang napansin. Karamihan sa Facebook friend ni Orishef ay mukha niya ang nakalagay na profile picture. Dito nagsimulang maging maingay ang pangalan ni Orishef nang ipinamagita ito ni Jan sa mga netizen. May isang post din noon si Orishef patungkol sa nagngangalang Daphne. Sabi dito, "Hello, my name is Marjorie. I'm going to tell you what happened to Daphne. She was a very close friend of my father, and I saw her very often. I'm 26 now, but I'm going to tell you what I remember when I was 8 years old at the time." To make the story short, sinabi sa salaysay na ito na nagpakamatay daw si Daphne nang mag-fail ng face surgery nito. Ilaslas daw nito ang kanyang leeg gamit ang basag na salamin. May mga nagsasabi na bot lamang daw si Orishef. Ang iba naman ay political troll daw. O kaya naman isang tita na palaging nakakalimutan ang password kaya nakagawa ng maraming account. Hanggang sa may isang taong naglakas loob na i-message siya noon. Ayong kay Orishef, ginagamit niya daw ang mga account na ito sa iba't ibang laro sa Facebook. Meron daw siyang mahigit na 20 accounts. Ang iba daw dito ay nahack na. Ngunit hindi pa rin dito nabigyan ng kasagutan ang mga misteryong post at comment ni Orishef. Hanggang ngayon ay wala pa rin tiyak na eksplanasyon patungkol dito. At nananatili pa rin itong misteryo.